Mga idol at kabayan, ito ang balitang dapat niyong malaman. M113-A2 Armored Mortar Carriers na may 120mm mounted mortar system mula sa Israel ay idineploy na ng Philippine Army sa Visayas Region. Ito ay upang sumabak na sa combat mission upang tuloy lang mawakasan ang mga kalaban ng tropa ng gobyerno na gustong pabagsakin ang ating estado. Good news number 2, Philippine Navy nagsasanay na dito sa Pilipinas kung paano panatilihin ang mga fast attack interdiction craft missile o Shaldag Mkv na nabili pa sa Israel. Ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis na ito. Promise! Ang Philippine Army sa pamamagitan ng Armour Division ito ay nag-deploy ng bago nitong Armored Mortar Carrier na may Soltam Cardom 120mm Recoil Mortar System na naka-install sa isang M113-A2 Armored Personal Carrier sa 6 Cavalry Company na sumusuporta sa 3rd Infantry Spearhead Division area. Gagamitin ito upang higit pang palakasin ang command's military capabilities sa pagtupad ng mga misyon na may kaugnayan sa pakikipaglaban sa anumang posibleng banta sa Western at Central Visayas. Ang Armored Mortar Carrier Recoil Mortar System na nilagyan ng state-of-the-art na auto-laying system at may kasamang electric drive system para sa elevation at reverse. 15 M125-A2 Armored Mortar Carriers na may 120mm mounted mortar system ay nagmula sa Israel at dumating ang mga ito sa bansa noong ika-29 ng Disyembre taong 2021. Ang Armored Mortar Carrier na ito ay kayang magpaputok sa maksimum na 16 bawat minuto at kayang tamaan ang target sa layo na 7,000 metro o 7 km. Ito ay magdudulot ng tunay na pinsala sa mga enemy targets. Ang mandato ng 3rd Infantry Division ay protektahan ang mga tao at mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa area of responsibilities nito. Bahagi nito upang matulungang wakasan ang mga kumakalaban at gustong pabagsakin ang estado. Good news number 2, nagsimula na ang maintenance training para sa mga makina ng Fast Attack Interdiction Craft Missile o Shaldag Mkv. Binisita ng Naval Sea System Command Senior Leaders ang John Diesel Philippines Incorporated sa Laguna kung saan ang 8 personnel nito ay sumasailalim sa maintenance training ng MTU S400 engines, ang pangunahing diesel para sa Fast Attack Interdiction Craft Missile ng Philippine Navy. Kasabay ng inspeksyon noong nakarang linggo sa dalawang bagong Shaldag Mkv o Fast Attack Interdiction Craft Missile sa Israel. Ang mga operasyon at pagsasanay sa pagpapanatili ay sabay-sabay na isinagawa dito sa bansa. Sinabi ni Naval Sea System Command Commander Rear Admiral Danilo G. Fuentes Jr. Philippine Navy na ang pagsasanay ay naglalayong ihanda ang mga tauhan ito para sa pagdating ng mga Fast Attack Interdiction Craft Missile Platform dito sa Pilipinas. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.